20 years earlier. So, anong masasabi nyo guys sa pag-akyat nyo? Ayun, umiyak na po yung isa. Si Biyaherang Ator. Warm up pala. Ito, si Biyaherong driver. Berong attorney. Biyahilo. Biyahilo. Ito. Biyahero. Camilo da Biyahilo. Biyahero. Okay. Sir, saan tabi idip po? Kanino? Okay. Use me to parking. Ayun na, hindi siya napapakita. Kita-kita nga. So, nandito kami ngayon guys sa Sumlang Lake. Ayan, the Sumlang Lake. At kitang-kita dito ang view ni Mayon. Ayan. So, dito kami magla-lunch kasi sobrang gutom. Sobrang gutom na kami. Nagugutom na ako. Hindi na ako makapag-focus sa pagbablog. Wow, kala mo talaga. Sige. Yeah, ganda oh. Fairness. Kaso ang dumi ng ano ko eh. Yan, taray may paganito. May artista dito. Yeah. Ay wow, aray oh. Vlog natin. Hi ate. Ano po to? Baka po to? Ano po yung ginagawa nyo? Po? Taray. Yan guys, oh. Naghahabi si ate. Tama po diba? Naghahabi. Ikot-ikot lang po pala siya, no? Gano'n po katagal to ate, ano? Ha? Tagal. Tapos magkano nabibenta? Okay. Ginagawa po, oo nga kasi yung mga yarn po namin dito kinukuha sa Albay eh. Yung mga abaka po, yung jute string, jute twine, nagbibenta po kasi kami nun. Taray. Thank you po ate. Yon. So, oo nga pala naalala ko. Dito nga pala kami kumukuha ng jute string. Ano to? Hello po. Ano po yan ate? Table runner. Pa? Table runner placement. Okay. May kulay po. Yung ano nila. Ito. Baka po to. Sinulit. Sinulit din. Taray. Tapos paano po siya ginagawa? Lagi po pa ako in between. Ako. Iniikot-ikot lang po pala, no? Yarn po talaga yan? Abaka yarn. Yan ang bilis ko. Okay. Magkano niyo po nabibenta to? Pa? Set na pinabenta. Apo. Per set? Magkano po yung per set? Ikano po. Okay. Mga gano'ng katagal po yung isang ano na nagagawa? Ano manati. Tagal din po pala, no? Thank you, ate. Saan kaya sila? So, oo nga, yun pala, mayaman sila sa ganun. Mga handicrafts, ay ano. Mamaya, titingin ako dito. So, mga handicrafts nila, ganyan. So, ito, pili na cracking.
Ayan. Pili nut cracking. 3 pieces for 10 pesos. Ito, pili. Matigas siguro talaga, no? Kung alam kung paano. Wala nang nag-guide sa akin. Pero let's see. Punta muna tayo doon sa kanilang restaurant. So, Chorus Cafe pala. So, sige, later na lang. Kasi nagugutom na ako. CR na lang din muna ako. Magpapalit pa ako ng battery ng GoPro. So, this is the Chorus Cafe. Hawak mo. Ay, anong kinain nyo? Hawak mo muna. So, pipili muna tayo. Anything ba? Works ikaw, pili ka. Ikaw na yan, pumili ka. Ito lang ba yun? Yung daily lunch? Ito lang yung daily lunch mo, no? Tsaka all day breakfast na pwede rin. Ayaw mo ng bangus? Breaded pork chop sa akin. Kuya, Mabangus po kayo, dito na po kasi po. Ay, ito. Dito po kapla kasi po. Oo, sige, palala ko. ano yung bangus ala pobre? Hindi ako pinagbabangus. Itong graded pork. Breaded po. Ito sa akin. Ito yan? Tunas po. Tuna steak to. Ito sa akin, kuya. Breaded po. Yes. Ito rin sa akin. Kahit na ang breaded po. Okay. Tuna na. So, yun guys. Ito, wow, shucks, ang ganda. Hoy. Yan guys, nagpapakita na unti-unti si Mayon. Grabe, ang ganda dito. Legit. So, medyo may pagka-pricey lang yung kanilang pero okay naman. Ayan. Para maging blood solution. Provincial, all services, all tao na yun. Para rin nagapulong po sa Okay, let's eat. Ciao, ciao. So guys, dahil meron ng clearing, ayan, ay, ang ganda. Uy, bayad muna. Walang babayad, walang magbabayad. So, yung Kagsawa Ruins Park is for 20 pesos. Buti na lang, naghintay tayo. Thank you Lord. So, eto, magbabayad muna tayo. Saan tayo magbabayad? Ay, sorry. 5. 5 nga. 5 nga. Bakit? Ay, kuya, 5 sinabi ko? Small bill ako. Wala. Wala daw po. Pagpasensya. Bali-anim kayo mga lahat. Ewan ko. Ano to kuya? Nire-rent? Yes po, 20 pesos. 1 sa 125 na naman. 125 na lang. Okay. May 25 na lang, diba? So, pwede mag-rent ng binoculars. Yes po. Yan, ang dami ko ng tatak ngayong araw. sumlang. Yes. Buti nagkaroon ng ngayon. Gusto ba yung Thank you. Magkano to, rent? 20 pesos po. O, sige na. Wala naman. Wala, ibabalik daw. ID na lang po paiwan. ID mo daw. Thank you. Yan, so hi guys. Ito nga pala, nandito tayo sa Kagsawa Ruins. OMG. Grabe oh. Buti na lang. Thank you G. Pinagbigyan mo kami for a good weather. So, ayan. Diba? Grabe. Thank you G talaga. Nakikita ko lang to sa picture. Pero ito na siya, oh. Guys. Sobrang ganda. Ayan, oh. Ito yung the ruins. So, let's see. The Church of Kagsawa. So, ayan. Then, thank you Lord kasi binigyan mo kami ng good weather. Ayan. So,
So, ito siya. Maganda yung ano, place. Let's see kung anong meron dito sa ano. Grabe! Amazing! Ang ganda. So, natupad yung isa sa mga, hindi naman totally pangarap, pero wala lang, nakaka-amaze lang kasi nakita ko siya, guys, in person. Kasi akala ko sa picture ko lang siya makikita, pero nakakatuwa. Oh, imagine, tagal na niya. Ayan. So, good thing din kasi nagpakita yung mayon. Eh, kanina medyo maulan. So, actually, yun yung naging problem namin. Kasi, maulan kanina. Nahirapan kami na pumunta dito. Dahil, yun nga, pangit yung panahon. So, natatakpan yung ano ni mayon. Yung view niya. So, ito, kung mapapansin nyo, guys. Ayan, nakitang-kita na. And ito yun, yung church na ayan, and kung mapapansin nyo, marami din tao ngayon. Mga guidelines po tayo para po iwasan natin yung absent. Okay, dapat po, welcome po dito sa ating community natin. Okay? Yung kanina po yung tinatawag namin ng food na train. Okay? Okay, po, sa time next 30 minutes, balik na siya. Pero kung sakali po sumobra kayo, wala po tayong additional na treatment kasi nakadepende po yung sa food train. Okay? Ngayon po, may mga rules tayo dapat sundan para po iwasan natin yung absent. Number 1 rule, always follow the instruction ng guide mo. Kasi may guide po tayong kasama. Nasa unahan po siya, kung saan po siya dadaan, doon lang din po tayo dadaan. Okay? Hintayin lang po natin yung isang linya. Bawal po tayo din mag-overtake, bawal tayo mag-drift, and then bawal din po yung high emissions. Okay? Kasi yun po yung kaya sa kayo sa accident sa train. So gagawin lang po natin is mamamasya lang po tayo. Preno lang ma'am, ha? Preno lang pa. Pump ko lang ma'am yung brake. Kahit hindi ka na mag-accelerate ma'am.
this is chili ice cream. Ayan, mango level 1. What the F? Tingnan natin kung talaga bang maanghang siya. Well, let's see. Ayan. Tingnan natin. Chili ice cream. Tsaka Hello! Yung so, Ito nga pala yung chili ice cream. Titikman natin kung anong lasa. So, this is level 1. Level 1 pa lang to mga be. Ano kaya yung level 5? Ano? Basta. Ahang! super ako. Why? Hindi, pagka masasama sa... Manghang! Ayan. Super anghang. Finalize mo. Pang level 1 or... Para siyang yung pansit kanto na Chili spicy. spicy. Pero masarap. Lasang mango, pero may may kumukurot ganun. Maanghang. Weird. Maanghang siya, promise. Pero walang lasang sili, pero maanghang. Pero level 1. Level 1. Level 1 pa lang to mga kapatid, hanggang level 5 paano kaya? Volcano. Volcano daw yung pangalan ng level 5. Oh, literal na volcano talaga. Bye guys. So haggard kami for today's video. Bye. Ayan guys, kami ay Chichibogski. Yeah, may mga police officers here. So, ayan sila nagbabantay. At pupunta kami syempre sa Look at the Moon. Nawala siya na. Hindi, siguro sanay siya na wala nagbabantay. So, kakain muna kami. Hindi ko alam kung anong food trip natin dito, guys. Parang more on turo-turo din to. Kikya, fishball. Mango. Pares. Alam nyo, meron tayong nadaanan kanina na masarap. Doon sa ano man. Pares lang.
Pares. Wala na, yun lang. So, maraming tao. Ito yung kanilang not boulevard kasi sa boulevard hindi nakikita yung ngayon.